Hindi pumayag si Bicolano na hindi ako maulingan. Hindi lamusan ako ng uling, kaya pupunta tayo ngayon sa tukod na bato para maghilamos dun sa ilog. Wait and see. Ayan, good morning mga kabikulana. Ayan, for today's video, nandito kami ngayon sa isang lugar na gawa ng uling. Napadaan kami dito dahil papunta kami doon sa ilog, sa may tukod na bato para maligo. Ayan, napadaan kami dito dahil kakilala ng asawa ko ang may-ari nito. Kaya napadaan na rin kami at nakimarites. At syempre, para matry natin kung gaano ba kahirap gumawa ng uling. Syempre, unang-una, saludo ako sa mga katulad nila na sobrang napakahirap ng trabaho, magkapera lang para lang mayroong maipakain sa pamilya. Alam niyo, sa totohanan lang guys, sila yung nakakahanga na bakit nga, kasi ayan, nagtsatsaga sila sa ganong trabaho na napakahirap, napakainit para lang kumita, o diba? Ayan, ito yung mga kahoy na ginagawa nilang uling. Ayan, nandito sila sa bundok para gumawa ng uling. Pupunta sila dito para lang gumawa ng uling. At pagkatapos nilang gumawa, ayan, nahakutin pa nila yung pababa para may benta nila sa bayan. Ganon kahirap ang buhay mag-uuling. Ayan, kinukuha nila yan, ayan, tapos mga hilaw yan, tapos iano nila doon, tatabunan. Ayan, syempre, hindi natin tawag dito, hindi tayo papayag na hindi natin matry kung paano ba gumawa ng uling at kung gaano ba kahirap ang paggawa ng uling. Kaya syempre itatry din natin. Kaya eto, nakialam na naman si Marites. Ayan, piling muna tayo ngayon, piling manager muna tayo para kahit paano maranasan na maramdaman naman natin yung piling manager. Manager talaga, charot, hindi po. Kasi tinatanong ko po sila kung paano ginagawa doon. Ayan, kung paano yung pag-umpisa. Ayan, medyo ini-interview ko ng konti si tatay para naman kahit paano may alam tayo. Kaya sabi ko, ayan, sige, itry ko nga tay, ako naman, kung ano ba pakiramdam, kung gaano ba kahirap na mag-uling at magkalahig ng mga uling. Pipiliin mo pa kasi yan isa-isa, pipiliin mo yan siya sa ano na yan, sa mga abo. Ayan, ihiwalay mo yung abo sa mga uling, yung uling ihiwalay mo dun sa mga abo. Ayan, umuusok-usok pa mga kabikulana, kung nakikita nyo yan, ayan, umuusok pa. Ibig sabihin may apoy pa yan. Kaya ganon kainit. Ayan, paano na lang pag umulan, di ba? Paano na lang kung umulan isang araw, paano na lang kung umulan tapos ganyan, gumagawa sila ng ganyan, o di ba? Napakahirap kasi galing sila sa init tapos mababasa. Hindi kasi maiwasan yun katulad niyan, biglaan, hindi mo inaasahan uulan. Tapos nandiyan ka sa initan, nasayang na yung ginawa mo, nabasa na, tapos mapapasma ka pa. At ayan na nga, hindi ko kinaya, kaya inabot ko na kay tatay. At syempre, mag-try naman tayo ng ibang gawain. Ayan, pumunta naman tayo dito sa pagkakalaykay. Kasi yung kay tatay kanina pinapala niya, inuhukay niya yung mga natatabunan na uling. Ngayon, meron naman isang tagakalaykay para piliin yung uling at ihiwalay dun sa abo. Ganon kahirap mga kabikulana ang paggawa ng uling. Ayan. Habang umuusok-usok pa, ayan, ginaganyan nila yan. Ayan, kinakalaykay nila para yung uling maihiwalay dun sa abo. Para nang sa ganon, maisako na nila. Ayan, ganito, napakahirap ang buhay sa bundok. Kaya sobrang saludo ako sa mga mahihirap na katulad nila na ganito lang ang hanap buhay. Sobrang saludo talaga ako sa kanila. Kasi kung wala sila, walang gagamitin yung mga mayayaman na may pera na gustong gumamit ng uling. Wala silang magamit dahil walang taong mahirap nagagawa na tulad nito, di ba? Kaya sana sa mga ibang may mapipera diyan na masyadong matapobre, wag po tayong dapat maging maging proud tayo sa mga mahihirap na katulad nila na ganitong trabaho lang ang kanila pero sobrang napakahirap. Ayan. At syempre nandito na naman tayo dumako, makikialam na naman tayo doon sa pagsasako ng uling. Alam mo naman si Marites, ayan, at saka si Marisol, ayan, isang Marisol at isang Marites, ayan, si Marisol taga Sulsol, ayan, si Marites Pakialamera, o di ba? Siyempre magta-try tayo magsako para naman lahat nasubukan natin kung gaano ba kahirap ang mag-uling. Ayan. Kaya masasabi ko ang sobrang hirap talaga kasi kahit saglit lang ako na nag-try, talagang nakita ko na sobrang napakahirap talaga. Ayan, bukod sa marumi yung kamay mo, masakit sa likod, mainit, ayan. Kaya sobrang nakaka-proud sila. At ayan na nga, ayan, pinuno ko yung isang sako at saka ko siya siniksik.
Kasi ganun talaga yung ginagawa nila, tapos lalagyan ng medyo malalaki sa ibabaw. Ayan, para nang sa ganun, pag binenta nila, hindi, pag tiningnan ng mga bibili, malalaki yung makikita. Yung gawing gitna, medyo maliliit na ng konti. Ayan, ganun ang ginagawa nila guys. Kaya ayan, maraming salamat nga pala sa inyong lahat. Sa lahat ng sumusuporta sa akin channel at sa lahat ng nagsusuport sa akin. Hindi ko na kayo iisa-isahin kung sino man kayo. Basta alam nyo na yun kung sino-sino ang mga loyal na nagsusuport sa akin. Ayan, maraming salamat. Ayan, saludo ako sa iyo ate. Ayan si ate, babae yan eh. Babae yan siya. Ayan, maraming salamat guys.